So we are here now sa Bukirin ni Brenda Midge. Kasama ang mga lalaki sa putikan. Hi boys! Nakasama natin Alvin Batino, Mandy Frias, si William, ay! And Papa Elad. Balot ka, kito lang. Ang sosyal ng sponsor nyo, Ovaltine. May pamailo. Wow. Nagpuputik ang mga boys. Ligo mo na yan. Yes. Tampisaw sa putikan. Di ba may talisay na kasi? Oh, doon na sa iba. Mga lalaki na yan. Nag-aalis siya kung saan niya ilalagay itong mga bagong dating niya mga Maglagay kayo dito. halaman. Dito. Mahaharangan na yung view. Mahaharangan yung view pag naglagay ka matataas dyan. Kaya ito talisay mapuputol. Tapisawan dito sa ilog. Gawa ng ilang araw nang umuulan kaya po ganyan na yung kulay ng tubig. Maganda rin kasi yung pine doon para pag maaalis mo sa tabi ng bahay. Lagyan mo sa nasa makikita yung view mo. Dito lang. Hala! Sarap. Namnam nila yung yung tubig ng ilog. Uy, pero ang lamig pa rin Ang lamig ng tubig. Kala mo asin sa tumawid ka? Kala mo ahas? Oo, kala ko talaga ahas. Kasi nakita ko yung tangkay Hindi yan, against the light and singing. Bili yun. Hindi mo alam ano yung against the light. Ayun po, kita po natin for the first time. Hawak po. Shoot po niya sa niyog. Ayan. Ah! Taray boarding. Mukhang nagpa-practice ka naman sa Olympics. Yung mga churo doon, masters in shoot. Sa butas, kung meron na sa Brenda. Si Brenda rin ang master league shoot. Master shooter. Oh, taray. Dahil pala naglaro mo na kayo ni Gio. Ay, wala pa pala yan. Hindi pa nagawa. Yan, si Brenda para iniisip niya, siya ay 8 years old. Ayan, Paco, maganda yan, Paco. Dapat andyan si Kuan, si Edad. O, Paco. Ayan. Paco. Sino siya dyan? Pag uwi niya, hapong-hapo. And we're heading back to our bahay. Saan? Saan namatay? Sabi, hindi mo namatay na bata, di ba? Saan may, hindi ba pinakakabusog? Nagkasa-isip ko lang sa itong hanggang ngayon hindi mo nakakuha. Oh? Pero wala pa kabata pa kami nun, mga tuyo. Pero kami nun, di ba? Mga kaidaran niya. Dito mga natubig. Dito kami lagi dito. Nakahipinira ka. Power Ranger! Malalim to dati. Kababata mo yan. Pinsan ko yan. De Leon. May bato kasi sa ilalim. Hi, Carl.
Ayan. Wala na. Sabayin natin yung tito Dito, niya. malalim dito dati, dagan dito to. Ito, plain na plain, walang lupa, ay walang bato. Ito bang nakikita mo ito dati, sobrang elevated tingnan. Nakita ko yan yung kay ni Didong, yung unang putan nyo. Oh, naging ganito na tingnan kasi lahat mga lupa napuntahan na dyan. Pero dati malalim yan dyan. Ah. Hanggang dito pa yan, no? Ito dati. Kaya masarap tumalon. O, tapos umakit pa kami dyan dati. Tapos pag November, lahat dito yung mga, ano tayo nun? Alimangon maliliit. Dito lahat yan. Alimasan. Alimasag na maliliit. Dito lahat, packet pa doon. Kakaloka. Another experience! Ay! Hoy! Sira ulo ka. Sira ulo siya. Siya yung... Hindi naman kuya. Sino siya? Mama ng best friend ko. Ay. Ah. Ay, Carl, di na ka. Ay, saba. 25? Oh, 25 pa rin siya namatay. Ngayon pala namatay yung best friend ko. Nasa Japan ako that time. Wala mo siya dito. Ito mas Manila. Gani. Wala naman siya dito. Panas papagal. Nasa sa langit. Hi, Carl. Papa yan ang ano. Yung isa sa mga yung sa grupo nyo, MMK ko, original nyo. si Freddy. If you're watching right now, August 25, he died, and then 25 years old kami that time na nasa Japan ako. 26 pala siya kasi mas panganay siya sa akin. Tapos every morning hanggang hapon hanggang gabi, doon ako sa kanila lagi. Kaya lagi akong naano siya, kasama ko lagi pag nakukulong kami na Si Bex? uhuli. Oo, hindi alam. Hindi ba alam? Tapos, ayun. Tapos yung best friend yung isa babae na si KitKat naman yun. yun, Kaya kami na-interview magkakaibigan. Yung may Apat anak kami, na. yung si Pajin naman. Yung nanay niya namatay. Tapos, dito kami lagi. Hala, kaya ka siguro pinadaan talaga. Bakla, baka nakalimutan mo. Yung death anniversary niya. Oh, dito anniversary pala niya. Yung bahay namin dito, di ba? Kami nagsabi na, ako dito ha. Pag interview ta ni Boy Abunda, dun ka sa kabila, dito ako sa kabila. Tapos mag-perform niya sa ASAP, dapat dun ka sa stage, dito ako sa kabila. Kasama ko sila Regine Velasquez. Ganun. Pare, sabay-sabay. Ay. Hala pa. Dito nag-uusap kami, di ba? Kala mo ang ganda. Susunduin mo na ako. Ay! Ano ba? Natulog na eh. I'm sorry. Ali, amin ako na. Sa dumi-dumi ko, ha? Oh, kalabot. Dali mo. Game. Okay, ready? Alisin mo na yung mask mo. Isa pa. Waki. Kawagin naman. Thank you. It's DJ.